Ako si Kiko. Si Kiko. Si Kiko. Si Kiko. Ito si Cloud. Ito si Cloud. Ito si Cloud. Ito si Cloud. Ito si Summer. Ito si Summer. Ito si Summer. Ito si Summer. Ito si Bree. Ito si Bree. Ito si Bree. Ito si Bree. Ayan, bantay muna tayo sa batang makulit. Ayan oh. Tanyo, tablet oh. Ubus mo na tong dede mo, Bri. Bri. Ay, talaga. Ubus mo tong dede, Bri. Ay, naku, nangaaway pa. Ko naman. Ayan siya. Ayan po siya oh. Ayan po oh. Bri, ay oh, nangungulangot. Hi, Bri. No? Bakit no? Talaga naman. Bantay tayo ngayon dito sa batang makulit. Ayan, dumedi na po siya. I love you, Bri. I love you. Nanonood na yan ng TV. Nag-ano pa, oh. Tulala, oh. Tulala po siya, oh. Tulalay po yung batang kulit, oh. Yung batang kulit po, tulalay. Habang nanonood ng Lamput. Ayan, favorite na si Lamput. Ayan, oh. Tulalay po siya, oh. Tulalay, oh. Ayan, oh.